No, gubata ang sapatos ko puro Adidas, Jordan, Adidas. Kasi ay, madit ko Puma. Pumapatayak no talaga, hindi ka matansya nga. Bayo. Ipe ako house dito. Tapi ako brana ginang nga di ka malay house ka pulutan ka. Mga mabalin dito. Data bola permit da. Nagman ko rin. Ayaw. Si mangbut ka gayam bayaw? Sige ita? Ah, Oo ne. awo na. Ako'y papanam. Tingarod bayaw. Nakita ka nga rin. Di mo balik pagpag. Anak at ipurpose mo ito nga may kamanin. Oh my God, kita ang bayaw sa gay nga, di ka nakita. Ate tak Bakaling, ay kita, una bayaw? Sige, Ay, dapat. Pulutan ka man, sangsangkot mo, di ka lang mabait. Mabising ka, anak kita. Nay, napoy! Kaya naman din, magusto. Ay, Ito ka ko bayaw ay si Ami, baga nga makto. Aktakdir ka. Ay, tagkira. Abay, na bayaw. Pulutan ka mo mahal ka. Yung isang kati, sige na. Ito ka mo nga, tumangyat ka. Jadi wala di magusto. Ka. Amo nga minsan sangkut mi, ado kwartami. Spain. Ako sipat din na. Ado kwartami. Magibigay na rin na bayaw. Anak kayo mo kalugo. Oo. Mabali namin, wala niya. Spam. Ibagam. Kwarta na tingin mo dito. Ay, kwarta ato. 20 kahit mo. 20 nga euro. Peso. Ikaw na ano, sipit na lang. Ako di ako na. Jack bebeg. Ako ray ka, dinalamot inuray nga. Di naman na inuray nga inyawat ko. Ay! Alam nga, isublik ba? Karang na yun. At dupay kumatated mo, ha? Bore kagad. Nga di abit. Haan, Kami mangtid ka ba yun? ATM ko, Tud, ikaskas mangin mo. yun, Alam na nga, dami na card May ko. kaskas kayo eh. Ikaskas mo, takimot mo. Mayat mo ka? Basta ikaskas mo. Amo una yan kito baka agkasi ba yan? Agkasi sa balay ko. Amin na resibo. Bawas! Usapan dai ko. Pagdilibon! Nakaro ka mo, chika. Ano dahil ito, hold up o no, hold up? Ha, nakita puta umay nga bisita nakita nga ro di ka man na agaw. Bakit inuray mo pa lang nga. Pero kung kuna ako. Ika't tayo nagidi sa kamtikal gami, di ka lang may timulong, tatata, inumimit, umay ka. Dapat sigurado tayo sika deja. Inauna baba, inumimit, umay ka, dumukot, akulutan ka lang, tatsili ka lang. Tinakman yun, kung ba yan? Panganay ko? Anting-anting mo? Dito yung amin. Apay talo-talo ba yan? Dito yung amin, I love you. Ako? Adidas. Adidas? Dito yung amin, no, gubata ang sapatos ko puro Adidas, Jordan, Adidas. Kasi ay, madit ko Puma? Pumapatayak no talaga, hindi ka matansya nga talaga. Puma wait, yan eh, baka mga Adidas ko, Puma mo. Ay, kita talaga. Anak kan kansyawan, takwarta isublin. Ay, talaga ba yun? Bure agad, medyo bitin sa EJ, wak na ron. Akpulutan ka pa na, di ka lang mabait. At ikaw nga agad yan, mabisinat. Kadete kong kunakon ta, bure ang kayo nagawis. Apit, agbayang kayo mo ta. Gaputa dakit tuyang, mabayang kayo mo. Yung tuloy ko na. Nay, inapoy man. At bisita tayo nga man nangan ti inapoy. Asmin. Wala yung tipulutan ko. Inlaom dak mo na ba yun? Langlanganan. Inlaom dak. Ay, ang ka nakalain.